Hi, dito na kami sa aming tutuluyan. We have our swimming pool. Actually, hindi namin ko ito talaga yung dito kami mag-i-stay. Kita natin yung mga beds. Nandito sila sa mga halamanan dahil may nakita si Bigay mo na lang sa akin. Na 1,000. So ito mga 3 siguro to. Mayor pa ka naman dito. ang ganda. Wala sa kailan kami ata kayo ni Mayor. Ganda, ang dami yung halaman. Wow, ganda ng orchids. Ano ito Thailand guys? Okay mga pangalan na. Pero wala ay may iba may mga bulaklak iba wala. Wala pa. Ang kitang mga tugas, oh. May mga name siya. Gold spot. Palayo din sa isa't isa. Ay ito na may bulaklak. May chow. Raw sa likod. Lavender. Hala! Ganda ng bulaklak niya. Nice tayo mo, Jog! Yung mga lalaki do. Hi boys. Hi boys. Ganun parang Mga yun, Ay, sa ba, Dam? Dam! Chicken dog. murag stop toys. Mo rin ito natin kuan. Kamu gati man ano? Ang floor. Kamu gati man? Ilang kendra banana ba yung ako nang gibiyan. Kani ang mahal kaayo mga kuan kay. Uy bating. Nagalingalan. Bating tanawa gali wala ni lagi kuan mahal ba kay niya. Ugan ni wala nagi ato mana. Ayaw mo, baliin. Sada kay violet nga bulak ko. Pero na mo baliin. May violet oh. Ito, oh, taba, oh. Hala! Diyan sa padin siya. Ang ngalan na oh. niya is... Ay, Layla, di siya bulak. Ay, narap. Basta Layla yung pangalan. Sada sa Na? pagkamali. Purple yan. Na, basta Layla yung pangalan. Kay Layla siya bulak. Parehara sa gitso. Ay iba nga. Ito ay iba bulaklak na. Ito naman ay brown. Nice hindi pa ka violet. Sanderiana. Madam Ratana. Ay hindi may purple. Ganaan si Yung mga labeling of love and care. Kaya pwede mga ayun tanong. Ano ka pwede na niya ulit? Relasyon? Relasyon, Kirina. O kayong dalawa may relasyon. Ay, isa may relasyon yung dalawa no? Ay, ano kayo dito yan? Ardinero mo? Pas bukang ardinero na yung kauban na mo. Lagi, takang ordinary. Security. Security. Ay, oo. Mga polis ba? Ay, basuki raw, bebe. Hindi na may basak, be. Hindi na, mga dinero ka, basuki raw, bebe. Guy! Guy! Hala, oh, diba? So, dalom na sila. Diba? No, lagi siya. Sir, yes, sir. Oh, eh? Layla sa dive eh. Ilayla na, ilayla. Ay, Diyo, tinak ko na yan. Diyo na nasabi siya sa bayad. Wala na ko niya. Nainanang area nga. Buwag, dito, pag-inom ba kuwan? Oh, dito tayo niya. Ano ba may kauban? Dalawa eh. 8 kami. 2, 4, 6. Kulang. Ay, sa budari sa mga bulaklak niya, basta di sila nanang uban nga nang mukmuno ko. Sayo pa naman yung van para magkasya pa. Mga idyo ka mayor. Why is banga isa? O para ano meron. Color white. Tayo mo lang. Color white tayo. Pauwi ng ano, pauwi ng hinaguan. Man nga, barato lang niya kay mahal akong ipon. Having some May sa snacks lalaki here. nga ka nang, yung money 1.5 rin na. Boy, akong ipon, isa kabok 6.5 na kasanggit, yung ipon. Salamat kay kabuglo, wala ito na, uy. Yung sa akin, kanan. Oh. Paano mo gudang ubo? Ang mayor. Dito?
Mayo basig na. Ay kano ba basig nani lumay ha kamera niyo pagkaon ha. Servin, alam mo servin? Halo-halo with purple ice cream. Ayun na ni Katrina na halo-halo with purple. Purple ice cream, ano sir? Ano purple ice cream? Ubi! Mag-approve ko lang pa ka. Ano siya mundo? That one. Nestle. New York. New York. Tanan na. Ang isa rin dili ang kaandag kay si Bakter. Sarap. Para siyang ano, choking. Choking ba to? Zero ang good na din ako. Papoy ka na siyang halo-halo ka dagan pa sa home. Ay, kari ang tawag sa amin mo. Katong ilalom, katong jam, bang anong ka. With caramel or Titingnan yung aming rooms. Wow! Ang laki ng rooms namin dito. Uy. Social. Ang ganda ng color combination. Diba? We have our own restroom din. Ayan dito. Tingnan natin yung kabilang kwarto. Kasi dalawang room yung binigay sa amin. Again. Wow! Ay, oo. Doon dinala siya sa kabila. Wow! Ang laki! Ang ganda! Ganda ng room, no? Yan. So, tayo mga extra beddings. And the restroom. Wow! Dito talaga yung mga guest room ni Mayor. Ay, ang ganda! Social. Oo, diba? Glass. Social. Diba? Tak. So, ayusin na natin magiging pwesto ng mga bags. Kung saan. Para makapagpahinga muna. Kahit ilang oras bago mag-start. Dito na sa aming van. Kunin ko na yung aming mga gamit. Ayan. So, dito yung mga wig, costume, and makeup namin. Para may ready. Ay, doon ka na. Ito yung mga gamit. Halang Colombo. Yung iba sa kabila daw. Opo. Doon na kayo sa yung iba. Sa kabila. Sa kabilang room. Dito. Dali, David. Hingi lang kami ng isang ano. Dali niya isa dun sa kabila. Yung isang ganyan. Yung isang ganito. Dito na. Sandal mo muna dyan. Dito. Lagi pa sandal. Hindi, patayo ba? Kasi dito yung outlet eh, kaya dyan kami mamaya po pwesto. Ayan. Extra beddings kami, di ba? Para bongga. Wow, ang ganda ng swimming pool. Parang malalim siya, Day. Pero maganda talaga pag ganito yung ano, pag ganito ang kulay ng tiles ng swimming pool kasi ang linis tignan. Diba? Halina mo! Hala! Nakakalakad ka sa tubig.
One, two, la. Hala, ito. Hala, pak, sige. Ana. Hala. Para. Okay. Ipakita ba yan? Ipakita ang background. Kita naman. Dito muna tayo. Ay, babaw. Ay, ganito na kalaki mo sa farm. Sa farm. Pwede ba? Yung fish pond, isipin mo, ganito siya kalaki. Yung fish pond. Oo, ulan to ba? Fishman, di ka? Ma, uwi tayo bukas. Bukas pa raw. Umaga? Tanghali o umaga. Hi! Andito na sila Chris at Nick! Halika! Halika na, maligo na tayo! Hi! Naligo lagi. Basa na ako. Okay lang, Mi. Halika, dito upo muna kayo. Welcome sa aming swimming pool. Wow, charot. Hintayin natin sila, Mami Brenda mo. Kami! Ang laki ng bahay mo! Mga aso, taka yung driver magkasabi, kama ka tubig tatlo. Ay, Dali sa kuan. Ano nang dito sa kuan? ang sama. Ada dapat doon ra. Ang sama. Di doon na kay dahil unahan ra. Kan? Oo, unahan ra. Naabot kami dito kay ano dala mo dito ko. Ay basta may nasa Walang signal yung squatter, yung signal yung parang buong aurora lagi warin dito. Namatay yung signal. Yaran may sagar dito ni kadi pasal kay abi mag followers ni. Anak ko, mo to tawagis mo Brenda anak ko ba? Tawagis mo Brenda siya. Nag-on ko kay na ko'y lagot ko. Itawag sa escort sa gawas. Nagay ko ang istorya. Aw. Sulod ka Enrique. Iwan pirin ko kanang sir followers mo. Adi may followers dito ka may mga vloggers. Ay, ka ba mga vloggers? Sige, sulod mo. Parang na. I love that. Sabi ko nga pwede rin ganitong size I eh. love the warm water. The warmness. Dito na yung diagram. Yung ganitong sukat ng ano ba, swimming pool dun sa farm. Sana ganito lang yung pool ko. Ganito lang, carry na. O bawas na ng onti pa, medyo malapad Hindi kasi eh. ganito lang yung pool ko eh. Dapat lagyan ng ganito din para sa mga bata. Dahil dito. Ano na dahil? Dapat pala, meron pala talagang ganito para sa mga bata. Hindi, yung hati ba, para nandito lang yung mga bata, makikita mo kaagad. Ay, pool na lang ipagawa ko next month. Hala. Ayaw paglamo-lamo! Nyanay ko din eh para mag-relax. Ay, bidri ko rin, maldita ko na ko. Maldita raw siya. May maabot eh. Ay, ngayon, huy na si Mayor. Patindog ba? Hindi, Milmar. Wala ko sa kape. Sige, go. Unsa naman, Sab? Pumisita naman minimo kay idol ka naman din. Lain pagbatasan mga kondili ko, nag-relax ko din eh sa Sambuanga. Na ako sa balay ni Mayor, kaya nag-relax ko, tapos inyo na kong disturbohon. Uy, nandiyan si Mayor. Ano diri o? Nandiyan si Mayor. Mayor. Hala! Na-flower! Di ba nga sementeryo din kay tagang gula. Ano to sa ako ni sakit? Picture sila. Ako dai, ako picture. Bawal ito pag may naldita din kay report ito ni Mayor. Mayor, relasyon. Anong pasaman kay ka? Naligo po ko, nasipag uga kong maligo. Jawa ako mag-adjust ninyo. Ay, mananamon niya dahil. Dili mo wala ang hirap dito kay. Pamawali mo dito, ginuo ko. Sa kalamo ba sa personal ko tinuod bigyo ka ikaw ni? Ha? Oo, ano magbaba, oy.
Ayan na, natapos na tayong maligo mga moms. So, magbabalaw na tayo tapos mag-makeup na tayo para later, ready na ang lahat sa magpe-perform. So, abangan ninyo kami later, people of Labangan, Zamboanga del Sur. Bye!